Ang Ministeryo ng Pagpapagaling, Kabanata 15, sa Silid ng Karamdaman Ang mga naglilingkod sa may sakit ay dapat maunawaan ang kahalagahan ng maingat na pansin sa batas ng kalusugan. Wala saan man ang pagsunod sa mga batas na ito na mas malaga kaysa silid ng karamdaman. Wala saan man nakasalalay sa katapatan sa maliit na bagay sa bahagi ng mga naglilingkod dito. Sa mga kaso ng malubhang sakit, isang maliit na pagpapabaya Isang maliit na pag-iingat sa mga espesyal na pangangailangan o panganib ng isang pasyente ang pagpapakita ng takot, kaguluhan o katigasan kahit na isang kawalan ng pakikiramay ay maaring magtaob ng balanse ng buhay at kamatayan at maging sanhi upang bumaba sa libingan ang isang pasyenteng sana ay maari pang gumaling. Ang kahusayan ng NARS ay nakasalalay sa isang mahusay na antas sa pisikal na lakas kung mas malusog, mas mahusay siyang makatitiis sa hirap ng pag-aasikaso sa mga may sakit at mas matagumpay na magagawa niya ang kanyang mga tungkulin. Ang mga nagmamalasakit sa may sakit ay dapat magbigay ng espesyal na pansin sa pagkain, kalinisan, sariwang hangin at ehersisyo, tulad ng pag-iingat sa pamilya na nagbibigay daan din sa kanila upang malampasan ang labis na pasanin kakaharapin nila at makatutulong upang maiwasan ng mga ito mula sa pagkakaroon ng sakit. Kapag ang sakit ay malubha na nangangailangan ng pag-asikaso ng isang nars sa gabi at sa araw, ang gawain ay dapat ibabahagi ng hindi bababa sa dalawang mahusay na nars upang ang bawat isa ay maaring magkaroon ng pagkakataon para sa pahinga at para sa pag-eehersisyo at paglanghap ng sariwang hangin. Mahalaga ito lalo na sa mga kaso kung saan mahirap masiguro ang isang kasaganaan ng sariwang hangin sa silid ng karamdaman. Dahil sa hindi pagkabatid sa kahalagahan ng sariwang hangin, kuminsan ay hinihigpitan ng ventilasyon at ang buhay ng kapwa pasyente at katulong ay madalas na nasa panganib. Kung sinusunod ang tamang pag-iingat, hindi dapat makahawa sa iba ang mga sakit, hayaan ang mga tamang gawi, at sa pamamagitan ng kalinisan at tamang ventilasyon, panatilihin ang silid ng karamdaman na ligtas sa mga nakalalasong elemento. Sa ilalim ng mga kondisyong ito, ang mga may sakit ay mas malang na makabawi at sa karamihan ng mga kaso, ang mga nag aasikaso o ang mga miyembro ng pamilya ay di mahahawa sa sakit. Sikat ng araw, ventilasyon at tem sa lapitura. Upang matiyak sa pasyente ang pinakakanais-nais na mga kondisyon para sa paggaling, ang silid na kanyang kinararatayan ay dapat malaki, maalwan at masaya na may pagkakataon para sa magandang ventilasyon. Ang silid sa bahay na pinakanakatutugon sa mga pangangailangang ito ang dapat napiliin bilang silid ng karamdaman. Maraming mga bahay ang walang espesyal na probisyon para sa tamang ventilasyon at ito ay mahirap makuha. Ngunit ang lahat ng magagawa ay dapat gawin upang ayusin ang silid ng karamdaman upang ang sariwang hangin ay makadadaloy dito sa gabi at araw. Hanggat maaari ay dapat mapanatili ang temsalapitura sa silid ng karamdaman, ang termometro ay dapat nagamitin. Ang mga nangangalaga sa may sakit na madalas na walang sapat na tulog o nagigising sa gabi upang mag-asikaso sa pasyente ay madaling lamigin at hindi makapagpapasyang mabuti tungkol sa malusog na tem sa lapitura. Pagkain Ang isang mahalagang bahagi ng tungkulin ng NARS ay ang pangangalaga sa pagkain ng pasyente. Hindi dapat pabaya ang magdusa o maging mahina ang pasyente dahil sa kakulangan ng sustansya at hindi rin dapat pagurin ang nabibigat ang sigmura. Dapat gawin na nag-aalagang maganda at maghatid ng kaakit-akit na pagkain, ngunit dapat gamitin ang matalinong pagpapasya sa pag-angkop nito sa mga pangangailangan ng pasyente, kapwa sa dami at kalidad, lalo na sa mga oras ng pagginhawa kung kailan may ganang kumain. Bago makabawi ng lakas, may malaking panganib ng pinsala mula sa mga pagkakamali sa pagkain. Mga tungkulin ng mga tagapag-asikaso ang mga nurse at ang lahat na may kinalaman sa silid ng karamdaman ay dapat maging masaya, mahinahon at magandang magdala ng sarili. Dapat iwasan ang lahat ng pagmamadali, kaguluhan o pagkalito. Ang mga pintuan ay dapat buksan at sarahan ng may pag-iingat at ang buong sambahayan ay manahimik. Sa mga kaso ng lagnat, kinakailangan ang espesyal na pangangalaga kapag dumating ang krisis at ang lagnat ay lumilipas. Sa gayon, ang palaging pagbabantay ay madalas sa kinakailangan. Ang hindi pagkaalam, pagkalimot at kawalang ingat ay nagdulot na ng pagkamatay ng marami na maaari sanang nabuhay kung natanggap nila ang wastong pangalaga mula sa ng mga nars. Pagbisita sa may sakit Maling pagpapakita na kabaitan, maling ideya na kagandahang loob na humahantong sa labis sa pagbisita sa mga may sakit. Ang mga may sobrang karamdaman ay hindi dapat magkaroon ng mga bisita. Ang kaguluhang nauugnay sa pagtanggap ng mga dumadalaw ay pinapagod ang pasyente sa panahong kailangan-kailangan niya ng katahimikan at di nagagambalang pamamahinga. Sa isang pasyente na nagdurusa mula sa talamak na sakit, madalas na isang kasiyahan at pakinabang na malamang siya ay naalala. Ngunit ang katiyakang ipinapadala ng mensahe ng pakikiramay o ng kaunting regalo ay madalas na magdudulot ng mas mahusay na layunin kaysa isang personal na pagbisita at wala pang peligro ng pinsala. Institusyong Pangangalaga Sa mga sanitarium at ospital kung saan ang mga nurse ay patuloy na nauugnay sa malalaking bilang ng mga taong may sakit, nangangailangan nito ng isang pagsisikap na palaging kaaya-aya at masaya upang ipakita ang maalalahaning pagsasaalang-alang sa bawat salita at kilos. Sa mga institusyong ito ay pinakamahalagang nagsisikap ang mga nurse na gawin ang kanilang gawain ng matalino at maayos. Kailangan tandaan nilang sa pagpapatupad ng kanilang pang-araw-araw na tungkulin ay naglilingkod sila sa Panginoong Hesus. Ang may sakit ay kailangan magkaroon ng matalinong mga salitang sinalita sa kanila dapat pag-aralan ng mga NARS ang Biblia araw-araw upang makapagsalita sila ng mga salitang magpapaliwanag at makatutulong sa pagdurusa. Ang mga anghel ng Diyos ay nasa mga silid kung saan pinagsisilbihan ang mga naghihirap na ito at ang kapaligirang nakapaligid sa kaluluwa ng isang nagbibigay ng paggamot ay dapat na dalisay at mabango. Ang mga manggagamot at nars ay dapat pahalagahan ang mga prinsipyo ni Kristo maikita sa kanilang buhay ang kanyang mga kabutihan. Pagkatapos sa pamamagitan ng kanilang gawa at salita, ilalapit nila ang may sakit sa tagapagligtas. Ang Kristiyanong Nars, habang nangangasiwa ng paggamot para sa pagpapanumbalik ng kalusugan, ay maligaya at matagumpay na inilalapit ang isip ng pasyente kay Kristo, ang manggagamot ng kaluluwa, pati na rin ng katawan. Ang mga saloobing ipinakikita, kaunti rito at kaunti roon, ay magkakaroon ng kanilang impluensya. Ang matatandang nars ay hindi dapat mawalan ng kanais-nais na pagkakataong tawagin ang pansin ng mga may sakit kay Kristo. Dapat maging handa silang maghalo ng espiritual sa pisikal na pagpapagaling. Sa mabait at mahinahong paraan ay ituro ng mga nars na siyang gagaling ay kailangan tumigil sa pagsuway sa batas ng Diyos. Tumigil siya upang pumili ng buhay ng kasalanan hindi pagpapalain ng Diyos ang isang patuloy na nagdadala sa kanyang sarili ng sakit at pagdurusa sa pamamagitan ng sadyang paglabag sa mga batas ng langit. Ngunit si Kristo, sa pamamagitan ng banal na espiritu, ay dumating bilang nakapagpapagaling na kapangyarihan sa mga tumitigil sa paggawa ng kasamaan at natutong gumawa ng mabuti. Ang mga walang pag-ibig sa Diyos ay patuloy na gagawa laban sa pinakamagaling na interes ng kaluluwa at katawan. Ngunit ang mga nagigising sa kahalagahan ng pamumuhay ng pagsunod sa Diyos sa gitna ng kasalukuyang masamang daigdig na ito ay handang humiwalay sa bawat maling ugali. Mapupuno ng pasasalamat at pagmamahal ang kanilang mga puso. Alam nilang si Kristo ang kanilang kaibigan. Sa maraming mga kaso, ang pagkakaroon ng isang kaibigan ay higit pa sa mga nagdurusa sa kanilang paggaling mula sa sakit kaysa pinakamahusay na paggamot na maaaring ibigay ngunit ang parehong linya ng ministeryo ay mahalaga dapat silang magkasama